Hi ma'am, thank you po. Punta naman tayo ng Ropali. Tingnan natin kung may makikita tayong repo doon ng motor. Sa tagal kong hindi nag-vlog guys, hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa inyo. Woo! Putang ina. So ito yon yung Ropali. Ngayon lang ulit nakabalik. Tingnan natin kung anong meron dito o baka may mas maganda silang offer dito. May contact number sila dito, ayan, basahin nyo na lang. 0917-563-9477. Ayan. May mga repo din sila dito, yung mga yan, mga repo na Mio. Ito hindi yan repo, XRM125. Meron din silang Raider. Carb to, hindi to FI. Repo yan, sporty. Meron silang Beat. Standard siguro to, pero FI na siya, PGM FI. Idling stop, pero combi brake, ito yung standard siguro. Beat Street, ayan. Beat FI, Beat ulit. Meron din sila sporty, ayan. Mio sporty flat matte green, yan, yellow, purple. So dito mga Mio, mga sporty ano. And then dito meron silang Sniper 150 matte black, matte green. And so ito yung 2019 model. Ang papansin yung ganda na ng ilaw, matte black ulit. And may sticker na rin yung yung mags, sticker yung mags. Ganda, reflector siguro yan. Matte black. Meron din sila dito Click 150i. And meron din sila dito ganun pa rin, Click 150i, FI, PGM FI, idling stop. Ang maganda dito guys, ano na to, keyless, okay, keyless na siya. So ito, select mo lang yan dyan, on, then start, yan, okay. Meron din sila ditong NMAX maroon, ganda diba? Wow. So ito, ABS na rin yata to. O yan, ABS, okay. So yun. Pero sa kabila, meron din sila ditong Honda Supremo. Honda Supremo, okay. Ayan. Meron din sila ditong Yamaha, ano ba to? YTX, Yamaha YTX 125, Kawasaki Roser, ano ba? Meron sila dito
Ano ba to? Rouser 1 NS160. Ang lalaki pala nito, no? NS160 Barako. Ano ba to? Soul I125S. Ano ba to? Soul ulit. And then ito, meron silang groom pa tawag dito. Then meron din sila ditong Smash red, and then Suzuki Smash ulit blue. Ayan. So yun guys, kung naghahanap kayo ng mga motor, pwede kayong pumunta dito sa may Ropali dito sa Angeles. Ang motor ba to? Smash. Smash black. Ayan o, black Smash. Slim lang yung ano, no, yung Smash. So gear indicator, meron siya dito sa panel niya, meron siyang gear indicator, neutral, high beam, fuel gauge, turn indicator, siyempre yung ano, speed gauge, speedometer, push start, switch, light switch, signal light, high beam, low beam, horn, choke, yan. So basic lang. Okay. So yun nga guys, kung malapit kayo dito sa Ropali Angeles, pwede kayong pumunta dito, pwede nyo silang bisitahin. So maraming salamat guys sa panunood nyo sa mga videos ni Moto. Wala sila ma'am, nasa loob. Dahil makapagpasalamat. Antayin na lang natin sila bumalik. So, update ko na lang kayo guys mamaya pagka alis na tayo. Hi ma'am, thank you po. Hi ma'am Hazel. Yan guys, hanapin si ma'am Hazel o si ma'am Adel pagka pumunta kayo dito. Okay? Bye bye. Alright. And tapos na tayo guys sa Ropali. Ngayon pauwi na tayo para makatulog pa naman ako. Diba? Ang bait natin. Give love. Malapit ng Christmas. Ayun na nga. Pauwi na ako guys. Wala akong nahanap. May mga nakita akong repo pero masyadong mahal. Mag-ikot na lang muna ako dito sa may Balibago. Iikot ko na lang kayo. And well, lagi nyo namang nakikita itong lugar na to sa mga vlog ko. Pero ipakita ko na lang ulit sa inyo. Yan o, si ate o. Delicades. Gusto ko pa sanang pumunta sa ibang branch mga guys. Kaso nga lang medyo may Hyundai na pala dito. Gusto ko pumunta sa ibang branch guys, kaso nga medyo inaantok na ako. Wala pa akong tulog mula kahapon. Kaya maganda nang magpahinga muna. Basa na rin yung damit ko. So ngayon guys, dadaan ako ng Clark para mabilis, makapagpahinga na rin tayo kaagad. Mamayang gabi mag-edit ako tapos upload the same time pagkatapos ng edit. Meron pa dito may may motor star dito pero hindi ko alam kung meron sila dyan na ano ba yan, yung 200 nila, 200cc.
Next time na natin puntahan yung Sumishu. Baka makapagpahinga tayo ng mas maganda-ganda. Puntahan natin.